Birador ng Kalabaw, Bungisngis at Aswang, Horror Story. Ang magkapatid na Kadyo at Tikto ay matagal nang naulila sa kanilang mga magulang. Lumaki sila sa pangangalaga ng kanilang auntie, pero hindi sila nito nasubaybayan sa paglaki. Dahil ang kanilang auntie ay mahilig sa lalaki. Si Tikto at si Kadyo ay palasimbahin pagdating ng araw ng Linggo. Walang palya ang dalawang yun. Katunayan, madalas din silang nasa simbahan kapag merong gawain doon. Kaya nga't akala ng mga tao ay talaga namang banal ang magkapatid na yun. Isang gabi, dumarating si Kadyo at ang wika niya kay Tikto. Tikto, halika. Bakit? Kadyo, sana naman tayo pupunta gabing-gabi na. May nadaanan na akong kalabaw doon. Anong gagawin natin? Nakakahiya na kasi kay Ante. Wala man lang tayong pakinabang. O tapos? Alam mo na. Teka nga, masyadong malaki yung kalabaw. Iyon nga maganda. Bibira tayo ng kalabaw. At nang sa ganun eh, mas malaki ang kikitahin natin. Huwag ka mag-alala. Meron na akong kausap na bibili. Medyo mura lang kasi nakaw. Pero ayos lang yun. Ang importante, magkakapera tayo rito. Halika na Tikto, bumangon ka na dyan. Sige, pupunta na. Lumakad ang magkapatid na banal-banalan at pinuntahan yung nakataling kalabaw. Pagdating nila roon, akmang tatanggalin na ni Tikto at Kadyo yung pagkakatali ng kalabaw sa puno nang biglang, may kalaban! May kalabang Kadyo! Hayaan mo yan, di naman tayo makikita niyan eh. Akala ng magkapatid na tao ang dumarating, pero habang papalapit sila ng papalapit, nakita nilang isang napakalaking mama na merong iisang mata sa noo ang dumating. Kadyo! Hindi yata tao to! Wika ni Tikto kasabay noon ang pagbitaw nito sa tali. Maniwala kayo o hindi, nang bitbitin ng malaking mamang merong nag-iisang mata yung kalabaw ay hindi man lang ito umunga. Dere-derechong inalis ng malaking mama yung kalabaw. Natulala na lamang ang magkapatid. Anong klaseng nilalang daw ng dilim yun? At bakit kumakain sila ng kalabaw? Nagtakbuhan na lamang sila hanggang sa kinabukasan, nabalitaan nilang may nawawalang kalabaw. Kayong dalawa, may tatanong ako sa inyo. Ano po yun, ante? May nawawalang kalabaw. Ano pong kinalaman namin doon? Siya nga naman, ante. Anong malay namin doon? Magdamag lang kaming natutulog dito ni Tikto. Kayong dalawang magkapatid ha? Akala nyo siguro na hindi ko alam ang mga likaw ng bitukan nyo. Wag na wag akong makakakita ng gagabuhok na ebidensya. Isusuplong ko kayo kay Hepe. Ante, wala ho kaming kinalaman dyan. Hindi ba Tikto? Talagang wala, ante. Tamang nahihiya kami sa inyo. Alam naming wala kaming ambag dito, pero di namin magagawa yun. Magtatrabaho kami sa malinis na paraan para makapag-ambag man lang dito. Sige, siguraduhin yung dalawa yung sinasabi nyo. Maya-maya pa si Hepe ay dumarating. Nagtanong ito sa kanilang auntie at sinabing, may nawawalang kalabaw kagabi. Hindi kaya't merong apat na paang makate na nagtakbuhan dito? Wika ni Hepe. Hepe, para namang hindi mo ako kabisado, hindi ako nagkakanlong ng mga taong kriminal. At kapag nalaman ko, Hepe, na yung dalawang palakihin ko rito ang salarin, ako mismo ang magsusuplong sa iyo. Kung ganon,
Nagkakaintindihan pala tayo. Oo, hepe. Huwag ka magalala, kakampi mo ko. Yun yung unang beses na parabang sila talaga ang pinupuntiriyang nagnakaw ng kalabaw. Pero wala namang sapat na ebidensya para doon. Lumipas ang isang linggo. Palaging tinatalak-talakan ng auntie yung dalawang magkapatid. Nariyan yung sinasabing sobrang bigat naman daw yata ng katawan nila. Nariyan yung sinasabing hindi ba nananakit ang kanilang katawan sa kahihiga. At sinasabi pang palamunin sila sa laki ng katawan ng magkapatid. Wala kasi silang tinatrabaho. Puro lang sila pangako sa kanilang auntie na maghahanap. Ay naka, nagsasawa na ako sa inyong dalawa. Eh kung lumayas na kaya kayo rito? Auntie, pag pinalayas mo kami, saan naman kami pupunta? Siya nga naman auntie, huwag niyo naman kaming palayasin. Eh, tao pa rin naman kami. Kadugo niyo pa rin kami. Kahit na, kadyo, tikto, sumasobra na yata yung katamadan nyo. Auntie, huwag naman kayo magalit. Eh, mahal naman namin kayong dalawa ni Tikto, di ba? Siya nga naman, auntie, pag merong lukulukong pumasok dito para tikman niyang sexy niyong katawan, eh, kami rin ang haharang, di ba, kadyo? Yan ang gusto ko. Kahit may edad na ang auntie nyo, eh dapat tinatawag nyo akong sexy. Maganda. Auntie, ilang taon na ba kayo? 69. Yan ang auntie ko. Kahit na 69 na yan, may asim pa. Marami pang nagtatangkang lalaki para ligawan. Yan ang gusto ko. Pupuriin nyo ako. Ang ganda-ganda talaga ng auntie ko. Eh kung hindi kita auntie, baka niligawan na kita. Ay kadyo, hindi magandang biro yan. Auntie naman, pinupuri lang naman kita eh. Sumusobra naman yata kasi puri mo kadyo. Sige po auntie, sexy, maganda. Ganon ang ginagawa ng magkapatid kapag nasusukol na sa galit ang kanilang auntie. Kaunting pang-uuto lang, sabihin mo lang maganda siya at sexy. Lalamig na ang ulo noon. Isang gabi galing sa simbahan si Tikto at naabutan niyang sila Manong Romel ay nag-iinuman sa kanila. Alam mo nga kasi yung mga magnanakaw ng kalabaw na yan eh. Huwag ko lang matatyamban na yung kalabaw ko na nakawin talagang titirisin ko mga yan. Ay, Tikto, alay ka nga rito. Manong Romel, may gagawin ako sa bahay eh. Alay ka rito. Huwag niyo po akong hatakin. Maupo ka dyan. Maupo ka dyan. Apo. Bakit po ba Manong Romel? Tumagay ka. Hinihiya mo ako sa mga kaibigan ko eh. Alam mo bang mga galing pa sila ng Maynila? At ang alam nila sa lugar na to, ako ang hari. Kaya wag mo akong hihiyain, Tikto, ha? Wag mo akong hihiyain kung hindi bibigwasan talaga kita. Eh, Manong Romel naman, hindi naman kita hinihiya. Tatagayin ko na po nang matapos na. Pare, sino ba tong taon to? Ito ba'y sinasabi mong tirador ng kalabaw dito? Hindi lang tirador, birador pa pare, hindi lang kalabaw, pati kambing baka kalabaw. Tinitira niyang eh kung siguro yung poste mayroong butas, malamang pati rin yung binira ng dalawang magkapatid na yan. Manong Romel, sumusobra naman yata yung sinasabi nyo. Wala kaming kinalaman dyan, nakita nyong banal kaming magkapatid. Banal? Baka banal-banalan. Tikto, ubusin mo yan. Mapakla po, mapakla. Wala akong pakialam. Sinabing ubusin mo yung isang baso. Ubusin mo o hindi? Apa-apa. Napalaban si Tikto sa inuman sa kanila. Hindi siya basta nakaalis dahil babanatan siya ni Manong Romel. At alam din ng taong yun
na si Tikto at Kadyo ang kilabot ng kalabaw sa kanilang baryo. Bandang madaling araw nang nakauwi si Tikto at nag-aabang panoon ng kanyang auntie sa kanyang pag-uwi. Siyang ka na naman ba nang galing, Tikto? Madaling araw na. Baka mamaya may mawala na naman dito pag bintangan ka na naman. Maria... Ante! Ang auntie kong sexing. Magandang maputi. Batang bata. 18 years old. Auntie naman. Nasa lalak lang ako dyan kila Manong Romel eh. Anong sabi mo? Nasa lalak ako dyan kila Manong Romel. Eh wala silang magagawa. Malakas akong uminom eh. Yung mga kasama niyang Manila boy, taob lahat. Taob. Ako lang ang natira. Tapos si Manong Romel, ayun, taob din. Yayayain nila ako ng inuman eh. Hindi nila alam na pang isang araw to sa inuman. Kayabangan. Gising ka pa pala, Kadyo. Paano hindi ako magigising? Napakaingay mo. Matulog ka na nga, Tikto. Kinabukasan, nariyan na naman ang balitang may nawalang kalabaw ni hindi man lang daw nangilag ang magnanakaw dahil kalalabas pa lang daw sa sinapupunan yung kawawang bulo. Tinira na ng taong halangang bituka. Pasikat pa lang noon ang araw nang magpunta roon si Hepe at tinanong, "Magandang umaga po. Nariyan ba yung dalawa?" "Nandito, Hepe. Lasing pa yung isa." "Ganun ba? Pwede bang maimbita silang dalawa sa presinto?" Presinto? Bakit agad doon? "Ang ibig kong sabihin, sa barangay." Sumama yung dalawa sa barangay. Eto namang si Tikto ay nagsusuka pa. "Ay Tikto, huwag mo akong daan-daanin sa paganyang-ganyan mo. Ha? Aminin mo, ikaw ang nagnakaw ng kalabaw kagabi." "Ay, Epe, hindi naman porke happy ka pwede mo kong ganyan-ganyanin. Ay, Epe, itanong mo kaya kay Manong Romel kung nasan ako kagabi, ha? Nakisalalak nga ako dun eh, ha? Napainom ako din eh, ha? Tapos pagbibintakan mo ako, ha? Hanggang madaling araw kami nagiinom dun, ha? Kaya, Epe, huwag mo kong ganyan-ganyanin. Sumama ako na maayos dito tapos pagbibintangan mo ako, Epe." Nalaman din naman ni Hepe na totoo ang sinasabi ni Tikto, dahilan kung bakit sila pinakawalan. Fast forward, lumipas ang isang buwan. Walang nawalang kalabaw o kaya na may maski anong hayop na nakatali sa paligid. Hanggang sa etong si Kadyo ay nakaisip na naman na magnakaw. "Hoy, Tikto, halika na. Saan na naman tayo pupunta?" "Halika na. Saan nga tayo pupunta sinabi?" "Sumama ka sa akin. Malamig na." "Anong malamig? Ang init-init ng panahon." "Ang ibig sabihin, malamig na. Wala nang mga nawawalang kung ano. Pwede na tayong bumira." "Ganun ba?" "Ikaw talaga, Kadyo. Kuwang-kuwa mo talaga iniisip ko eh. Yun ang iniisip ko kanina." "Sige, tara na." Lumakad ang magkapatid. Nagpunta sila sa maluwang na talian ng kalabaw at kambing kung saan kahit gabing gabi ay hindi ito kinukuha ng may-ari. Akmang tatanggalin na noon ni Tikto yung pagkakatali ng kalabaw nang biglang yung kambing ay nag-ingay. Pagtingin nila kung saan nag-iingay yung kambing sa kabila, nakita nilang may taong pilit na pinapasan yung kambing. Ay! Sitahin mo yun, sitahin mo. Baka pati yung pagkawala ng kambing na yun eh. Tayo pagbintangan." Dali-dali namang tumakbo doon si Kadyo at nang sisitahin niya yung tao ay nagulat siya dahil isang payat na lalaking may mahabang buhok ang may bitbit sa kambing. Napatulala na lang noon si Kadyo dahil yung payat na lalaki ay biglang nilabasan
ng kulay itim na pakpak na parabang sa panike. Hindi yon alam ni Tikto, kaya't sumisigaw siya mula sa malayo. Walang nagawa rin noon si Kadyo nang ilipad ng taong yon yung kambing. Maging si Tikto ay natigilan dahil hindi siya makapaniwala na yung taong kumuha sa kambing ay lumilipad. Ano ba yun? Kadyo, ibon ba yun? Hindi. Hindi siya ibon. Tao yun. Nagkaroon siya ng pakpak sa likod, Tikto. Patay tayong dalawa ngayon. Maya-maya pa may mga nagdadatingan na tao, kaya't dali-daling nagtakbuhan ang magkapatid sa loob ng kagubatan. Sa pag-aakalang hindi sila nakita ng mga nagdadatingan, pero nagkamali sila dahil ang mga taong yon talagang sila ang pinupuntirya. Lumabas na kayong dalawa dyan. Alam namin kayo ang magnanakaw ngayong gabi. Wika nung tao na kalaunan ay nabosesan nilang si Hepe pala yun. Hindi sila nakapagtago. Nahagilap din sila kaya't dinala silang dalawa sa barangay. O hindi ba? Kayo talaga ang mga birador ng kalabaw at kambing dito. Hepe naman, nandun lang kaming dalawang magkapatid. Pero wala kaming ninakaw. Ano? Anong wala? May nagrereklamo. Nawala daw yung isang kambing. Hepe, baka naman sabihin ko sa'yo kung sino talaga nagnakaw ng kambing na yon. Eh magulat ka. Hindi ba Kadyo? Ikwento mo nga. Hepe, ang nagnakaw ng kambing na yon, walang iba kung hindi yung taong may pakpak. Anong sabi mo Kadyo? Taong may pakpak? Pinaglolokomo ko. Walang ganon dito sa baryong to. Walang aswang dito, Kadyo. Ha! Hepe, ikulong mo kami kahit isang linggo. Kapag may nawala pa dyan habang kami nakakulong, wag na wag mo kaming pagbibintangan, ha? Irereklamo ka namin, ipatatanggal ka namin, kakasuhan ka namin, peperahan ka namin. Patay ka, Hepe. Kung umasta ka, akala mo ka kung sino, ha? Akala mo ikaw na pinakamataas, ha? Diyan ka nagkakamali, Hepe. Isa ka lang maliit na butete kung tutusin. Pinipikon mo ba ako, ha, Tikto? Napikon si Hepe kay Tikto dahilan kung bakit siya nito kinulata sa loob ng kulungan sa barangay. Irereklamo kita! Ha? Irereklamo kita! Tama na. Hayaan mo na. Pagkatapos noon ay pinakawalan na silang dalawa. O ano? Anong napala nyo? Mga birador ng kalabaw. Si ante ko namang magandang maputing sexing yaming yami na may asim pa. Bakit ba nagagalit ka? Wala namang kaming ninakaw eh. Siguraduhin yung dalawa dahil ayokong nagkakanlong ng mga katulad nyo. Ante naman, wala namang kaming ginawa. Wala naman silang nakitang ebidensya na nagtangay kami ng kambing. Eh kami pa nga itong witness doon sa pagnanakaw ng taong payat na yun na merong pakpak sa likod eh. Tapos kami patuloy itong, ay nako, ewan ko dyan sa mga taong yan. Totoo yan ante, di kami nagbibiro, aswang yung nagnakaw ng kambing. Siguraduhin nyo lang dalawa, isang isya pa talagang itatakwil ko na kayo sa lansyangan na kayo matulog. O ante, ginagarantsyahan ko yan na wala kaming kinalaman dyan ni Tikto. Porke may nawawala rito, purong kami pinagbibintangan nyo. Isang buwan ang lumipas. Ang magkapatid ay halos hindi na lumalabas. Tapos ang kanilang auntie ay nagkaroon na naman ng panibagong lalaki. Hindi niya nasusubaybayan ang dalawang kapatid na kilabot. Dahilan kung bakit pinagbintangan na naman silang may nawawalang at sila ang salarin. Lumayas na kayo magkapatid. Auntie naman, yan naman ang hirap sa inyo eh. Pupunta kayo ron sa lalaki nyo, hindi nyo kami nasusubaybayan. Tapos pag may nawala, kami na naman ang pagbibintangan nyo. Tama na ang paliwanag Kadyo. Mag-alsyabalutan na kayong dalawa. Ito bang pinagmamalak nyo? Yang kapwa nyo matandang hindi na tumatayo. O nga naman ante, sino ba yan? Mas kulubot pa yan sa inyo eh. Ay,
mga bastos kayo ah. Anong bastos? Ikaw ang bastos. Nang dahil sa iyo palalayasin kami rito ng auntie ko. Itigil nyo na yan. Mas pinipili ko siya kesa sa inyo. Ah, ganon. Kaya naman pala auntie, lumabas din ang totoo. Gusto nyo lang kaming palayasin para masolo nyo ng matandang yan na itong bahay na ito. Hindi na kayo makakabuo. Matanda na yan. Matanda na yan. Tama na kadyo. Lumayas na kayo. Lumayas nga noon ang magkapatid at nagpalaboy-laboy na lang sila sa daan. Ngayon, ayon kay Hepe, mas mapapadali na ang paghuli sa kanilang dalawa kung sakaling merong mawala. Gutom na ang magkapatid. Wala silang makain habang sila'y palaboy-laboy sa lansangan hanggang sa isang araw. May humintong isang magarang kotse at nagtanong sa kanila. Tao po. Anong tao po? Ano palagay mo sa amin? Kalabaw? Uy, nagtatanong lang yung tao. Ano po yun, miss? Itatanong ko lang kung kilala nyo ba tong taong to? Ah, yan yung auntie kong kulubot na. Auntie mo siya? Ah, auntie ko yan. Yung papa ko kasi, nandun daw sa kanya. Ah, ha, ganun ba? Tuturo namin sa iyong bahay ng auntie namin nagpalayo sa amin. Kung bibigyan mo kami ng makakain, wala nang laman yung sikmura ko. Hindi ko na kaya ate eh. Ganun ba? O ito pera? Binigyan sila ng pera ng babae bilang pasasalamat ng ituro nila kung saan ba ang bahay ng kanilang auntie. Nang dahil doon nakakain na sila ng masarap. Kaya lang, sa kabila ng pagiging palaboy ng magkapatid, ay mas lalo pa silang nadidiin na sila raw ang birador ng mga kalabaw na nawawala nung mga nakaraan. Mabuti na lang at natyambahan na namin kayo ngayon. Uwi ka sa kanila ng pulis. Sir, bakit? May kasalanan ba kami? Meron. Halika kayong dalawa rito sa presinto. Arestado yung dalawa. Wala silang kinalaman sa pagkawala ng kalabaw. At meron din namang nagpapatunay na ang dalawang yon ay palaboy pero hindi sila birador ng kalabaw. Habang nakakulong ang dalawa, nariyan na naman ang mga balitang may nawawalang kalabaw, dahilan kung bakit sila pinalaya. At napatunayan ding wala silang kinalaman doon. Sumubok silang umuwi sa bahay ng kanilang auntie para makiusap. Pero wala na yung auntie nila sa bahay at sarado na ito. May nakalagay pang for sale sa bakuran ng bahay ng kanyang auntie. Senyales na ibinebenta na yon. Alam mo, Tikto, masyado na akong naiinis. Oh, minsan na tayong nakapagnakaw ng kalabaw. At maraming beses tayong sumubok. Kaya lang ang problema, kahit hindi natin ginawa, napagbibintangan pa rin tayo ng mga taong yan. Eh kung hanapin kaya natin yung malaking mama na yon, tapos yung payat na lalaking may pakpak, patayin natin para matigil na yung mga pagbibintang sa atin. Total, eh mga tao lang din yun eh. Kayang-kaya natin yun, Tikto. Oo ba? Naisip ko rin yan, para matigil na yung mga pagbibintang sa atin ng mga tao. Lumakad ang magkapatid alas 9 ng gabi. Araw yun ng Lunes. Kaya't naisip nilang abala ang mga tao sa mga araw na yon. Inaabangan nilang dumating yung payat na lalaki. Nakatago silang dalawa sa lubluban ng kalabaw. Nagtsatsaga sila sa amoy. Dahil ang importante sa magkapatid ay makita nila yung tunay na birador. Maya-maya lang, narinig nilang merong mga malalakas na yabag. Nariyan na. Nariyan na. Akala noon ni Tikto ay hindi sila nadidinig nang dumarating. Nilampasan noon yung kalabaw na nakatali at dumiretso sa kanilang dalawa habang sila'y nakalublob. Nagawa pa nilang
ilubog ang kanilang mga ulo, pero dinakma silang dalawang magkapatid doon. Tumilapon ang magkapatid ng sila ay ihagis. Naglabas sila noon ng mga gamit upang ipanglaban. Sigurado ka ba? Kaya nating labanan tong iisang mata nito? Tignan mo, may pangil siyang parang kalabaw. Nakapabaluktot. Kahit na siguro mabaho tayo, kaya natin yan. Sinugod ng magkapatid yung bungisngis, pero nagkamali sila. Kahit na anong taga nila sa bungisngis ay parabang bakal ang katawan nun, dahil hindi sila iniindahan. Tawa ng bungisngis. Hanggang sa napagod na lamang ang magkapatid sa katataga sa bungisngis. Talagang walang epekto yung ginagawa nila. Nagtatakbo na lang ang magkapatid hanggang sa hinabol sila noon. Nadakma nito si Tito at agad na hinagis sa malayo. Muntik pa ngang mapunta noon si Tito sa kumunoy. Habang ito namang si Kadyo ay mabilis ding nagtatakbo. Iniisip niyang makalayo sa lugar dahil kapag napasok siya sa kabahayan, tiyak na hindi na siya masusundan ng bungisngis. Hindi nga siya sinundan ng bungisngis doon, pero nariyan naman ang isang kalaban na hinahunting din nila. "Saan ka pupunta, Kadyo?" Wika sa kanya noon. Sino ka? Huwag mo sabihin, nakalimutan mo na ako. Hindi ba't hinahunting niyo ko? Ito na ang pagkakataon. Hindi! Hindi kita hinahunting. Hindi nga kita kilala eh. Kung hindi mo ko hinahunting, bakit nagtsatsaga kayo ron sa lubluban ng kalabaw? Hindi! Hindi ikaw yon. Bakit? Kasi nabutata kayo ng bungisnges? At plano nyo bang patayin kaming dalawa, hindi ba? Para hindi kayo mapagbintangan. Hindi ba, Kadyo? Nagulat na lamang si Kadyo sa mga sumunod na nangyari. Dahil tinangay siya noon at binalik kung saan ba sila hinabol ng bungisngis. Hinulog noon si Kadyo sa taas na isang palapag ng bahay. Kaibigan, papatayin tayo ng magkapatid na yan. Eh kung sila na kaya ang patayin natin para wala tayong kaagaw sa kalabaw. Wika ng lalaking payat na aswang. Wala namang kaming plano sa inyo eh. Wala namang kaming laban sa inyo kung tutusin. O nga naman, hindi naman namin kayo papatayin eh. Pakawalan nyo na kami. Ang bungisngis ay hindi nagsasalita. Puro lang tawa ang ginagawa nun. Habang yung payat na lalaki ay paulit-ulit na sinasabing, "Huwag na kasi kayong magnanakaw. Alam nyo bang pwede ko kayong iuwi sa amin? Para gawing hapunan. Kaya lang, hindi ako kumakain ng kapwa ko. Kaya nga't puro kalabaw kambing lang ang kinakain namin." "Hindi na po mauulit. Patawarin niyo po kami. Hindi na po talaga." "Hindi na nga po. Hindi na po. Aalis na po kami sa baryo na to." "Mainam kung ganon nagkakaintindihan tayo." Isang naging malaking aral sa magkapatid ang nangyari. Hindi pala sila pwedeng gumawa basta-basta ng kalokohan dahil meron silang makakalaban. Lumayas nga ang magkapatid at nagtungo sila sa ibang bayan upang doon manirahan. Pinuntahan nila ang kanilang lolo na matagal nang nag-aantay sa kanila. "Mabuti namang Kadyo! Tito, maisipan niyong pumunta rito. Matagal ko na kayong inaantay. Bakit ba kasi nagtsatsaga kayo sa auntie niyong umaastang dalagitang sariwa?" "Lolo, meron po talagang dahilan ng pagpunta namin dito. Papatayin kami rin eh." "Sino? Sinong papatay sa inyo?" "Papatayin kami rin ng bungisngis, ng aswang. Kaya dito na lang kami, Lolo.
Maraming salamat ho sa pagtanggap nyo sa amin. Eh wala yon. Dito ang gusto ko magbagong buhay kayong dalawa. Wag na wag nyong gagawin dito ang nakasanayan nyo sa auntie nyo. Kailangan, bago sumikat ang araw gising na kayo, ikaw Kadyo ang matutoka sa pag-iigib sa balon. At ikaw naman, Tikto, ang matutoka sa pagsisibak ng kahoy para meron tayong pangluto at ako naman ang magluluto. Naintindihan nyo? Opo, naintindihan po namin. Okay, tapos na po ang kwento. Ang kwento pong ito ay hatid sa atin ni Randy from Bukidnon. Naging kaibigan po nila si Randy paglipat po nila sa bahay ng kanilang lolo. At ito po ay ikinuwento sa kanya at syempre binigay po sa atin. Nag-aantay ba kayo ng shoutout? O konti? Alam nyo pag nag-shoutout ako yung marami, yung halos 5 minuto kong binabasa yung mga pangalan. Comment na kayo kung hanggang saan ba nakakarating ang video natin. Pangalan, lugar, yan po ang babatiin natin kapag dumami na ha. Kapag dumami na po, okay? Abangan nyo po mamaya yung susunod na kwento at pakidalaw yung isa kong channel na Misteryo ng Bayan. Bye-bye!